At syempre, hindi lang si Joe Romantico from Cagayan de Oro ang ating mga kakulitan ngayong mga oras na dahil nandito rin ay ang isa sa pinaka talaga namang tinututukan sa Cagayan de Oro at maging ayan sa Pilipinas. Ako, may past YouTube channel pa to, di ba? Sikat na yan. Oo, grabe. Ayan, si Tita B. Tita B. Ito na, mula sa Cagayan de Oro, MOR Bernie Bitok Bitok! Good morning! Good morning guys, good morning. It's a great day. Sayo mi ni Joe nakamata kay syempre buutan mi nga bana, wa mi naglaglag kagabi. Bible sharing gabi. Natulog din mi. After Bible sharing ana, naginilakay na emotional mi. Kay na Lord mi nasunod mi ni Jesus. Tuloy pa maulang ko, sayo mi na mahaw. So sayo po mi mulakaw. So actually, mga pila lang ka steps, mga 2,532 steps lang EBS now. So mo try mi og sulod karon mo bisita mi sa MOR, DCMM. Mayroon makaapas po tag UKG. So na may oras? 7:56 na. 8:30. Try na ito mga igala. RNG office. O nga no, saan ba kami dadaan dapat? Ito sir, pangatlong poste. May access naman kayo dyan, di ba? Opo. Pangatlong poste kaliwa. Yeah. Tama. Really, bay, tama ba yun? Nasa try namin. Third attempt na to. Sakit na ka na mo. Saan po makakuha na? One day pass, punta kami ng RNG office. Sa regional po kayo. Ah. Sino na lang po arrange sa mga regional po? Tinap na lang po muna kami. Sa akin, Sa akin okay naman, may nanako. JM po yun. Kay Sir Paulo Doleta. Sir, ano? Hindi ko rin alam eh. Ask mo na lang. Please, hindi ako sa inyo contact. Para i-acknowledge. Yung sa mga awardees, tapos may kukunin daw kami sa RNG office ng mga plaque eh. Sino po natin si? Anong ibig sabihin nun? Siya ang mag-acknowledge dito? Patay. Gapon may nakasulod sa access may gala. Naga-GMA gina yung mili. At sa Misagi. Pag dito na po sa Pikas, gig na po may. Sir, naga-TV5 mo magkakuha. Tuyok. Sa gloomy. Apa? Behind Kuya. Uy! At Cagayan de Oro. Uy, good luck brother. Hello! Ala. Tawag ng tanghalan sila brother. Oo. Ayaw mo Brad, kaya na Brad. Go Bisaya. Dapat na sila yung aning mga t-shirt Brad oh. Bisaya. Good luck na. Good luck mga Bisaya. Ato ni suportaan ni sila mga gala. Ayaw. You have fellow Cagayanans. Brother. Ay pag dili ni mo makakuha na. Ayaw ba eh. Hindi ka makarispa kay uli. Mga Bisaya sila. So imo tanan na gala, may pa sila nakasulod kami dili. May pa sila may apil actually mag-apil mi sa TNT. Showtime lang tayo. TNT mi karon. Tago ng tago. So nag-text na po sa mga coordinator dito na po kami sa balik sa entrance. Leche! So
Sunod na agad sa bahay ni Kuya. So na siya din. Ato ta, i-try ka na to PM si May no. May namin diri pa sa pando. Pagkita sa movie. Bura tag na yung number ni May. May! May! Naririnig ako. Namin din sa imong balay. Oh. Yes, May. Ban, akong PM si May ba? May, nami Manila, pakita bi, feeling close. Video. Oh, May. Nami Manila. Nami sa big house. Big brother's house. Nami gawas. Sharo di ko mailan ni May. Apas bi. Kung taga Cagayan mo si May, dapat makaila siya na to. Among batos. Nagpalaban namin may gala. Second attempt na natin to sabihin. Ito yung tuyok na mong ELG, basa na kulikod. Ako ragi maka-access may gala. So, Erp, pasensya kay Erp pa. Yeah. Biyan lang sa gabi. No? Ba naman sa guard? Bisaya man po ng guard. Bisaya man po ng guard. Saya mo sa Bisaya. Taga-asa galing ka, sir? Bojol Japon. Bol, taga Bujol na yan. Bojol Japon. Prep, pasensya kay Erp pa. Actually, nag-apply ko din ni guard. Pasensya kay Erp pa. Erp, pasensya kay Erp mo. Erp, ito lang Erp. Salamat kay Erp pa. Erp, salamat Erp. Daan mo, pa rin nyo na sa dapat. Bye, Erp. Salamat Erp. Bye, Erp. Ala. Yes, nakapasok ka naman. Uy, patakoy, may tatak. Uy, dahil daw. Yeah! Yes, congratulations! Ate si Stanley at like Oh, pasok muna kami. Bawal kita ganun. Po, hi! to MOR. May Manila. DJ ko rin, Joe Romantico. Oh. Di ba pare sabi? Oo. Yes. Si Joe Romantico. Sabi ko dito, pagandahan dito, Brad. Ito yung, dapat ito yung standards ng DJ, Brad. Saka napakaswerte natin dahil ayan, binisita tayo. Ayan ang ating mga taga-regional MOR. Kwento-kwentuhan kami. MR Manila! Oy, si Poppy, ba? Suya dito si Poppy. Okay. Poppy, wala ka dito, Poppy. Mamaya yun si Poppy. Ang dami kasi naming MRDJs ngayon na awardee. Oh, nasan yun? Mga 5 ata kami. So dead air kami ngayon sa Cagayan de Oro. Sino tao doon? Dead air. Wala. Walang tao, dead air. Bye! Ganito po kaganda ang mga DJs ng Manila, mga kaibigan. Kaya pag uwi ko sa Cagayan de Oro, magtatanggal po ako ng pangit. Dapat ako lang ang pangit sa sa MOR, ha? Tatanggal ng pangit. Oh, Napaka-harsh mo naman. Napaka-harsh mo. Magtatanggal. Pero hindi naman maghahanap lang kami ng butas para matanggal siya. Magtatanggal kami. Oh, ganito, oh, di Pwede ba? bang pangalanan mo na? Pwede ba mag-apply sa ano? Oy, maniniwala ba kayo na 40s to? To be honest. Tignan Ikaw naman, hindi ko sinasabi. Eh, sinabi mo na. Sorry. Edit yun, edit. Lagyan natin ng Hindi nung ko part na yun. inaamin na 43 na ako eh. Diba? Parang mukha ako pang mas matanda. Titingnan, di ba? Ano ba kinakain ng mga taga Manila? Actually, mga vampira po ang mga taga MOR Actually, Manila. that's the secret. May dugo po kaming vampira. Maganda, tawa lang ng tao. Siya rin pala yung official voice-over pa rin ng Sa Minute to Win. Minute to Win. Oh, di ba? The game begins in 3, 2, 1. Oh! Nanalo ka kahapon, brother, dun sa Last Sa kanya na boses yun. Studio experience. Wow. Tapos per word yun yung bayad nun, pare. Per word. Per letter. Kaya nga sabi na, suggest siya ng countdown from 1 million down. The game start from 1 million. Naku, sana nga totoo yung totoo yung sinasabi mo. Di sana mas mayaman na ako sa'yo. Kaya nga sabi namin, kami mga chubby, sabi ko, yung talent fee dapat natin per kilo na. Dapat ganon. Timbangan na lang. Oo, diba? Para ayos, pare. Okay. Uy, bro, ang dami nilang mga awards na. Yan yung wala pa sa atin, bro. Since pumasok kayo, malas kaya ata kayo sa Since pumasok kayo, wala tayong Golden Dove Award. Naman ako sa Golden Dove. O, tingnan mo. MOR. Pero yung nanalo si Hasmin. Pero at least,
Nominated. Legaspi, sila. Sino naman? Sila Sherwin. Legaspi. Casey. Ah, si Casey. Ah. Okay. Jane, pakita ko sila yung door. Yung gate. Nako, ito na, may papasa naman DJ na mataba. Sabi ko na, ito na yung standards. Mga ano, no? Aminin na natin. Napaka-judger mo. Oh, ganun, oh. You're so Yan, oh, judgment. Yan po yung mga taga-MOR. Ayan, oh. Oy, Maria Filingera. May bagong DJ mga babae. Maria Filingera, ganyan na dapat ang uniform mo pag Wala na. Lunes, ha? Simula Lunes. Ganun dapat para ma-inspire tayo. Oh, diba? Diba? Sexy, no? Six. So, yan. Yun yung camera ginagamit nila sa live. But social nung camera nila. Ano ba ginagamit mo? Yung lumang pang studio cam. Studio cam. Pero yung ano talaga malaki. Malaki naman in fairness. Napala sa kanan. So, Bernie, bitok-bitok. Bakit nga ba bitok-bitok? Hindi, kasi nagsimula ko sa local TV noon. Oh. Pag sumayaw ako para kung may guys. Ano yung Ito yung word, bulate. Ah, okay. Bulate. Yan. Para So, kinary mo na. kinere ko na. Tapos nilagay ako na. Ano ba yung accident? Pagpasok ko. Pero Biboy Buenas. Kasi parang may nawala. Hindi ka talaga nito. Hindi ako local. Yan na. Kaya kilala ko yung si Joey. Dahil Si nag-ano Payo, rin siya. yung TV sa Davao. Kami nag-iba sa Manila. Okay nga pala, dahil tayo po naman ay dinadagsa ng mga special guest dito mula sa ating MOR regional stations. Nako, ito na naman isang panibagong mga guest natin. Ang ating mga kachikahan ng medyo very light lang ngayong umaga. Mula naman sa MOR Cagayan de Oro! Live naman dito sa MOR Manila, si Joe Romantico! Ay po sa inyo lahat. Cute na cute, Pare, ang taas ng energy. Paano ba? Bumaba. Ay po sa inyo lahat. Joe Romantico. Ay, pati mo, kamorkadang Joe, ang lahat ng mga nandito Oo nga mga kaburkada natin dito sa Manila. Ano bang tawag pag galing ka sa Cagayan de Oro? Ano Cagayan de Oro? Cagayan de Oro. Ano yan? Bisaya. Bisaya, oh. Ayun. Sa mga taga Manila, maayong buntag sa inyong tanan! Ayan. At ano ang program mo, Joe Romantico? Yeah, ganitong oras din sa Cagayan de Oro, 9 to 1. Bali ako sa more sa umaga, may only request. And then more sa tanghali. Alas So, din 11. rin dito? Ngayon, Din wala pong DJ on board doon. Patay po. Naka-off air ngayon. Nandito po kami naka-duty. Oo, sa Nandito main. si Joe Romantico dahil isa siya sa mga a-awardan din sa a-awardan sa ating Kapamilya Awards mamayang gabi. Malaki pong pasasalamat kasi ako po yung makakuha ng award na most neat. Most Wow. neat. Most neat. Pinakamalina. Ilang taon na to, kamorkadang Joe? Bali ngayon is 6 pero 5-year award po ako. Congratulations, Yeah, Joe. maraming salamat. Kamusta ang pagiging isang kapamilya? Ayan, mula sa MOR Cagayan de Oro. Ay nako, masaya at Maraming babae. Maraming babaeng Hoy! pero wala nang vacant kaya first come first serve po yun. Pag nandun sa Cagayan de Oro, pa-booking lang po kayo. Ayun, maraming salamat. At syempre, hindi lang si Joe Romantico from Cagayan de Oro ang ating mga kakulitan ngayong mga oras na to dahil nandito rin ay ang isa sa pinaka talaga namang tinututukan sa Cagayan de Oro at maging ayan sa Pilipinas. Ako, may past YouTube channel pa to, meron di ba? yan. Sikat yan. Oo, grabe. Ayan, si Tita B. Tita B. Ito na, mula sa Cagayan de Oro, MOR Bernie Bitok Bitok! Good morning! Ang pangit ng angle ko dyan. Ganun ang angle. Oh. Good morning! Good morning! Oh, Tita B, the place to be. Guwapa ko really. Guwata ko, B. Magandang umaga Uy, sa si inyo. Tita B at si Bernie Bitok Bitok, oh. Maayong buntag Hello, dito na, Bernie. nabuntag. Welcome sa Good MOR. morning. Ayun, nandito ka na ngayon sa MOR Manila. Kamusta ang feeling Tita B? Ngayon nandito ka na ngayon sa In Manila. fairness, nagpawis yung kilikili ko, ha? Ikot kami ng ikot. Hindi namin alam saan dumaan, saan ang entrance. Kaya basa yung... Dumaan kayo sa exit. Yes, dumaan kami sa exit. Walang araw pero Buti na lang, binigyan namin ng 500 yung pumayag. mga guard. Ayan, Bernie, bitok-bitok pang... Ayong buntag ka na tanan. Isa rin siya sa mga a-awardan mamaya. Anong gusto mong matanggap na award mamaya? Anong Yes, bigas? excited ako para sa... Hindi, sing-sing, pare, mamahalin. Oo. Sabi ng misis ko, pagdating ko daw sa airport, i-friend ako kagad. Kasi medyo... Gipit na gipit. Gipit na. Pare, nag-overload kasi yung equity at saka monthly ng bahay ko. Tumawa na miss ko gabi, kala ko miss na miss ko, B, tinawag B,
Ganda mo agad, Yes, yung sing-sing ha, bakit? Yung equity kasi. Oy, nako, ang daming mga natutuwang mga kamorkada natin yung mga galing Cagayan de Oro na Oy, mga- naririnig kayo nun. Ay, si Bernie bitok-bitok, si Joe Romantico, nasa M1. Bisayo na to, kumusta mo diyan mga Cagayanon? Biglang na-miss ang Cagayan de Oro nang narinig kayong dalawa ngayon. Kumusta yung kinabuhi, Chada? Yun yung ano natin eh, yung word pag Oo, from Cagayan de Oro Cagayan. ginagamit, Chada. Chada. Ang maganda, gwapo Chada o maganda. Chada ba yung kinabuhi dire? Kung dili Chada, paulit mo sa Cagayan, ha? Pero okay lang kasi si Digong Dantes. Ayun, taga Cagayan din, oh. MOR. talaga? Oo, MOR sa mix. Ipunan. Proud- Oo. Si proud Bisdak, ba siya? oo. Bisdak. Yun. Ayan, sa ating Ate ko naman, Bernie, bitok-bitok, pang ilang years mo na ba itong ikaw ay Ako ate? lang. Kaninang umaga pa lang ako. 15 years na. 15 years. Yeah, dahil 5 years old pa lang ako DJ na. 50. Kamusta ang pagiging isang kamorkada at kapamilya mula sa Well, ganito, MOR, Cagayan de naka-Fortuner Oro? na, may house and lot na ngayon, tapos may helipad ginagawa ngayon sa mga construction. Ang sarap ng buhay. Wow! O nga pala, imbitahan mo sila pagka yung mga Manileño dito napadpad naman sa Cagayan de Oro. Oh, Ano yeah, bang seryoso. pakikinggan Yes, nilang yes. MOR station doon? Pag pumunta po kayo ng Northern Mindanao, Correct. Region 10, Cagayan de Oro, yun yung signal dun eh. Huwag po kayong malimot. Huwag malimot. Okay, malimot na. Huwag kalimutan na makinig po kayo ng MOR 91.9 Cagayan de Oro. Maraming Alright, salamat. there you Thank have you, it thank mga you. kamorkada. May ipagkulitan natin mula sa MOR Cagayan de Oro live live dito sa MOR Manila. Hoy, magbabalik po ako sa ating kauna-unahang contestant number 1 today. Kaya tutok lang dito sa numero 1 sa Metro at Mega Manila MOR 101.9, my number 1 and all radio for life. Suotin na. Ayan na po, 15 years. At siyempre may sing-sing po ako mga kaibigan. Napagito ko lang sa mo kayo. Yan. Ayan po. So dahil may ganito na ako, so ito na pangkulangot ko po ha. So, tumawag na Herb si Mrs. Ano sabi? Oh, diretso daw ka sa Palawan pero Pawn shop, pawn shop. Ang nag-abot na. Sir, 30 years, congratulations.